Hello guys, Super MG here. And today, papakita ko sa inyo guys paano ko ini-improve yung aim ko. First of all, bago tayo mag-umpisa, kailangan muna natin maintindihan yung mga advantage and disadvantages pagdating sa mga peripherals or mga gear na ginagamit mo sa gaming. Alright? Isang factor dyan guys, yung sa monitor. So bakit monitor? Kasi guys, meron tayong tinatawag na refresh rate sa isang monitor na ginagamit nyo. Ako dati 60Hz user ako. And ngayon, simula na nag 280Hz user ako, 240, nalaman ko yung difference. Nalaman ko yung difference and sobrang laki talaga ng advantage. Guys, kapag mataas kasi yung refresh rate, alright? Pag mataas yung refresh rate, mas mabagal yung kalaban mo. The more na mas mabagal yung kalaban mo, edi ibig sabihin, madali na lang tutukan. Yung response time mo, it will be easy for you to react. Dahil sobrang taas nga ng refresh rate mo and makaka-react ka talaga ng mabilis. So ganun na yun. Basically ganun na yun guys. Mas mataas ang refresh rate, mas madaling tumutok sa kalaban. Mas slow mo lahat, mas smooth. Yun lang yan. Kaya kung makikita nyo sa pro scene, kahit sino mga pro player gamit nila dyan, mostly mga BenQ, ganyan na monitor, 240, 280, 360Hz. Kasi nga advantage talaga yan guys. Alright? So syempre, well, kung hindi, wala naman talaga tayong ganun. Eto na guys, dito na tayo. Paano i-improve ang aim? Ako, dati, alright guys, nagdada-range ako palagi, deathmatch, ganyan. And kailangan, unang-una sa lahat, yung sense. In-game sensitivity mo. Dapat kasi kung saan ka sanay, kung saan ka mas fit, kung saan ka mas comfortable. Ito, kunwari, sobrang taas sa sense ko ah. Ito yung nirekomenda. Siyempre, marami tayo pagbago tayo sa Valor. Uy, pre, try mo to sense ko, pre. Maganda to, kay tense to. Oh, tres. Oh, putik, ang bilis par. Wait lang. Ayun oh. Ang hirap. Hindi ako consistent. Pag ganyan, hindi kayo magiging consistent, guys. Alright? So, kailangan, ma-determine nyo kung ano yung perfect sense for you. So, punta ka lang sa the range. Yan, dapat matutok mo na maayos. Alright? There are two side pagdating sa sense, sensitivity sa Valorant. Fast and slow. Kapag fast sense ka, ang advantage nun, mache-check mo yung corners pag umi-entry ka. Like, mabilis mo na i-check and then mabilis ka maka-flick. It depends sa'yo kung ano yung gusto mo, kung ano yung saan ka sanay talaga. Pag slow sense ka naman based on my experience sa mga nakatabat kong veteran, eh grabe talaga tumutok. Dahil guys, pag sobrang bagal, di naman sobrang, basta mabagal, accurate yung tutok mo. Paano accurate? Kapag nakikipag-aim duel ka guys, hindi shaky yung aim mo. Unlike sa sobrang bilis sa sense, shaky yon, inconsistent. Kasi minsan pwede kang mag-whiff na isang bala, dalawa, and then mamimiss na lahat. Sa slow sense kasi, like andali i-recover yung recoil control ng Vandal or any gun sa Valorant. Alright? So, kung alam mo na yung sense mo, alam mo na, di ba? So, tuloy-tuloy na yan. So, dapat, guys, para ma-improve mo yung aim mo din, dapat palagi kang mag-deathmatch. Isa yan sa mga laging payo sa akin, ng coach, lahat. Alright? Mag-deathmatch, the range. So, bakit kailangan mo mag-the range or that much. So it's about muscle memory. Sa kamay mo, sa mga galamay mo. Alright? Kapag nakikipag-aim duel ka, pag nasanay ka na dito sa the range or that much, na alam mo na yung sense mo, ayan, alam mo na rin yung like crosser placement. Ayan yung third topic natin, crosser placement. Ayan. So once na nasanay ka na guys, syempre, hindi lang naman dapat ganyan. Bigyan nyo ng challenge yung sarili nyo. Dapat nag-i-strafe yan. Kasi kung steady lang palagi yung gusto nyo, paano kayo sa realidad? Diba? Paano yung reality na nag-i-strafe yung kalaban? Ayan, practice nyo AD, AD, AD. Kahit ganyan lang muna. Guns out ka lang, wag ka bumarel. So, counterin nyo yung strafe nila. Pwede nyo rin counterin yan. Ayan. And then, pag nasanay ka na, A, stop, barrel. D, stop, barrel. A, stop, barrel. Ganun lang. So next, guys, crosser placement. Alright, yan yung pinakamahalaga. So bakit? Dapat may knowledge siya about sa map. Imagine niyo ito. Ito may factor to. Ayan, yung
level nilang dalawa. Ito mas mataas dito, ito mas mababa. Bakit? Di ba cross replacement natin dito, head na to. Pag bumaba ka, bababa. Eh no, nasa body na. Nasa baba na ng chest area. So di mo na siya ma-headshot. Kapag kabisado nyo kasi map, may imagine nyo, mavi-visualize nyo kung paano nyo siya i-cross replacement. So pagka ganito, kasi usually ang common na ginagawa ng mga ano, ganito lang, naka-walk. Alam nyo, disadvantage kasi ng ganong pick, sila naka-hold angle na. Oh, ganyan na lang, babaril na lang sila. Ngayon, kung ikaw, ganito ka pumik, okay lang naman yan. Matututo ka rin. Pero kung mapapansin nyo, sa mga pro player, ganito na sila pumik, guys. Naka-ready na rin yung crosser placement. So, paunahan na lang. Gets nyo? Oh, ganito yung crosser placement. Ano mas gusto nyo? Ganito yung crosser placement. Ganyan, peak, then ganyan. O ganito. Kasi pag ganito, itututok mo pa. Ayan o, ginagalaw mo pa yung mouse mo. Eh ito, pinipindot ko na nandito. D, naka-crosser placement pa ako. Hindi ko na ginagalaw yung mouse. Ganito na lang. Now, magre-react ka syempre kung nasa, andito ba sa kanan. Pag nasa kanan, eh di, magre-react ka lang talaga. Gets? Pero mas lamang ka dun sa reaction time. Kasi naka-crosser placement ka na. Sana gets nyo yun, sana gets nyo yung ganong concept. Isa, guys, isa pa, para din ma-improve yung aim nyo, may factor din to. Minsan sinasabi ko kanina ganito kayo pumik. Guys, may tinatawag tayong dry pick and wide pick. Yung dry pick, ganito. Wide pick, ganito. Ulit. Dry pick, ang bagal, naka-shift. Ito, wide pick. Now, ang sasuggest ko muna sa inyo, syempre lahat naman guys, 'di ba? Hindi naman natin lahat 'yan agad mamamaster. Pero advice ko lang sa inyo, may advantage kasi pag lagi ka nag-wide pick. Kasi bakit? Yung mga kalaban niyo ang mindset, syempre guys, tao lang din yung mga kalaban niyo, nagkakamali din yan, so hindi rin yan lahat perfect. So unahan mo in terms of parang like utakan. Utakan mo yung kalaban mo. Kasi guys, kapag ang kalaban, mindset niyan, minsan nga ako ah, kahit radiant ako, minsan di ko pa rin perfect yung crosser placement pag nag-aabang sa isang angle. Kasi nakakalito kung magda-dry pick or mag-wide pick. So, kung ganito crosser placement niya, tandaan niya, nandyan ah, sa edge na yan. Tayo, wide pick. So siya, magre-react na pa ganun. So magwi-whiff siya possible or magugulat kasi wide pick mo, naka-cross replacement ka pa. Ikaw naka-ready ka na. Gets ba? Kaya always wide pick hangga't maaari. Pero syempre sa iba't ibang level naman 'yan, iba-iba rin yung kalaro nyo. So pakiramdaman na lang talaga kung ano yung the best option or kung ano yung the best na pwedeng gawin sa isang aim duel or pag may kalabang ka. Ang advantage ng wide pick again, unexpected, masisira cross replacement ng kalaban. Ikaw naka cross replacement ka na. Ang wide, ang dry pick naman, guys, disadvantage na ito. All right. Madali kang tutukan ng kalaban. Madali, sobrang dali. And disadvantage 'yon sa angle mo. May times kasi na off angle nakikita ka na pero ikaw di mo pa sila kita. May mga ganong factor. All right. Last, isa to sa mga mapapayo ko, pagdating sa mentality. Alright? Dapat guys, pag naglalaro kayo, huwag kayo masyado mag-overthink. Kapag maglalaro kayo, dapat be confident. Bakit? Yung kalaban nyo, isipin nyo lang palagi na same situation yan sa inyo. Nag-overthink din yan. Kung ano-ano iniisip niyan, tapos kinakabahan somehow, like pag 1v1 situation or whatsoever, sa mga angle, di rin nila kabisado, either kabisado, pero always be confident na, ay, ano to, mas lamang ako dito, kaya ko to, ganyan. So kapag confident enough ka kasi, hindi ka mamamental block, hindi ka mapapressure na gawin yung bagay na gusto mo. Kasi dito sa Valorant, the more na meron kang freedom na mag-isip, and more the more na confident ka, then guys, mas madali na lang talaga for me ah, madaling it like i-execute lahat ng gusto mong gawin and madali na lang tumutok pag sobrang confident mo.
unahan mo lang palagi sa iniisip. Ganun lang. Alright? Sana may natutunan ka, brother. Isa kong fan dyan na solid. Shoutout sa'yo. And ayun, request lang kayo kung anong gusto nyo tutorial. Gagawa pa tayo ng marami. And see you guys around.